Welcome back again for another video, and for this video ay ilulub natin yung switches natin dito gamit sa ating GMK67 na keyboard na hindi gumagamit ng lubing station. Get ready. So ang lubing station ay katulad ng ganito. Yun. So dyan mo ilalagay lahat ng mga switches mo para maging organized yung paglulub mo ng switches. So, okay yan sa mga laging naglulub ng switches. Or okay yan sa mga lubing services. Kasi palagi mong ginagawa. Pero para sa mga katulad ko na hindi naman lagi naglulub. Or bihira lang maglub. At hindi ko business ng paglub ng switches. Ay, hindi mo na kailangan yon. Ang kailangan mo lang ito. Ito ay switch opener. So iba-iba yung mga switch opener. So check nyo na lang yung switches nyo kung ano meron kayo at bilhin nyo yung switch opener na para sa switch nyo. So ako kasi ang switch ko ay Gateron. So ang switch opener ko ay para sa Gateron. So ang gagawin natin, kailangan nyo lang tanggalin yung mga 3 or 5 switches. So ganun lang. By 5s tayo. Ay, nasa inyo yan if gusto nyo by 3 or by 10s. So, tanggalin natin isa-isa yung switches lang. So isa-isa ko lang tinatanggal. Ito lang muna. Kung ano lang ilulub ko, yun lang itatanggalin ko. So ito yung Gateron switch. Itong switch opener ay para lang sa Gateron switches. Yan na siya. Now, yan na. At may dalawang ano tayo dito. Grease. Keyboard grease. Ito yung normal na keyboard grease. Itong Krytox GPL. Ito. Krytox. Ito yung ordinary grease. Keyboard grease. Ito yung Krytox. So, ito masyado siyang yung consistency niya thick, masyadong makapal. Okay naman siya sa mga ganito, pero pagdating dito sa spacebar, pag press nyo siya, hirap siyang umangat. So pag press nyo siya, hirap siyang umangat. So kung ako sa inyo, ito yung bilhin nyo, Krytox GPL. Ito yung the best na keyboard grease. Medyo mahal nga lang siya kaysa dito sa ordinary na keyboard grease, pero mas maganda yung performance talaga na ito. Sa baba. Tapos lagay nyo. Huwag nyo lang to yung sa taas. Tapos ito yung Gateron switch. Ito yung copper. Dapat yung claw. Ayun yung claw. Parang claw. Ayan o. Dun sa copper side. Yung copper. Lagay mo lang natin itong yung itong film.
yung copper side, tapos itong yung parang claw sa side ng copper yan. And so ito pa pala, dito rin pala kailangan natin ilub to dito. Yan, palibot na rin yan. Tapos ito yung hole, ito yan sa hole, ito yung hole, ito yung hole, ito yung copper, ito yung hole. So first nyo lang uli, just kunin nyo yung base. Okay na. So check nyo yung sa film kung okay yung pagkakalagay sa film, okay naman yung film. Kabit natin. So ito naman sa ano, so tapos na natin ilub to lahat. Yan, ito yung last, tapos ko na ilub to lahat ng letters, nalub ko na. Ito natin. Yung sa pag-touch niya may pagbabago, parang nararamdaman yung may soft yung touch niya. So titest natin. Natin. So yun. So yung pag nalub na may parang medyo nag-iba yung touch niya. May lumalaban ng onte, parang may lumalaban ng onte. Pero okay naman lang, parang ang lambot niyang i-type, parang ganun. So yun na yung pag-lube natin, na hindi natin kailangan ng lubing station. Ang kailangan lang natin ay itong switch opener. So by the way, the other side of the switch opener for Gathering switch, you can also open the normal switch like this. See, so the other half of the switch for Gateron is looks like this, and it can open switches like this. This is for Gateron switch, and this is for ordinary switch like this. Sana may natutunan kayo sa video na to, and if may natutunan kayo sa video na to, click nyo yung like, and if you haven't subscribed, please to subscribe for more DIY tutorials just like this one, key mapping tutorials, reviews, and other contents. So yun lang, at see you in my next video. Get ready.